Itim yun na. Oo. Oh, good boy ah. Good boy si Manix. Good. Good boy, take a bath ha. Take a bath for Manix. Siyempre, habang nagsashampoo siya at conditioner, binababad mo ng mga 5 minutes. Ito, 5 minutes yan. Para pag-take niya ng next guard. Kasi next week, 30 tayo ngayon, no? Next week, magtitake na siya ng next guard. Maintenance niya sa garapata at saka sa purugas, puto, lahat. Take niya yun. Papainom sa kanya yung diba?